Sa video po na ito ay itatampok po natin ang tagumpay ng isang Pinay dito sa Sweden. Tayo ngayon sa bahay nila Ate Mary at ni Anders, ang kanyang asawa po, dito sa Bakingstad, Sweden. Sila po ay nagmamayari ng bed and breakfast. So nagre-rent out po sila ng mga units at ito po ang nakapaligid sa kanilang bahay. Ito naman ipapakita natin ang sa loob ng bahay nila Ate. Ito naman ang kanilang dining hall. Sa loob ng kanilang bahay, yan, may naka-frame silang photo ng kaniyang husband. Ayan, at yun si Ate, oh. Ito naman ang kanyang dining table. Ito naman ang kanyang collection galing sa mga antique shops. Wow, ang daming spoons and forks that she uses for her catering. Ay sa likod ng kanyang bahay, so makikita natin ang kanilang poultry. Andun, so nag-aalaga sila ng mga manok doon na nangingitlog, tsaka binibenta nila. Lagi kaming bumibili dito kasi ang lalaki ng kanilang mga itlog. So ayan, meron din silang swing sa ilalim ng birch tree na kahoy. Meron pa tayong pabaong itlog, ang lalaki ng mga itlog galing sa poultry, fresh from the poultry nina Ate Mary at Anders. Ayan, dito na tayo sa kanilang lake. So kung may mga guests sila sa kanilang bed and breakfast, dito nila dinadala during summer para mag-swimming. Safe naman, no crocodiles, no alligators. Marinig natin ang mga huni ng ibon. So it's time to go to her garden. This, she has a greenhouse. Look at her. Look. Ayun. Wow, ang dami. Yes, come Lana, you can also pick. Come Lana. Pick tomato, Tita. Yan. Pick it. Wow, there are many, Tita. Wow, look at this. Ay, green pa siya. Parang grapes. Ah! Ayun, ay, ang ganda-ganda ng tomato. Tate, kuhan mo ng ano, kakatuwa yung mga tomatoes po, Ate, oh. Ere! Bro. I'm scared now. Ayaw mo na barful. Nah, they're like para spider webs. They're para spindles. No, I'm not scared of spiders. I don't like spider webs. Oh, ang sarap ng ano din, ang bilog na tomate. Papa, this one that's very cute. Ang dami pa nga, nahalaglag ka lang eh. Alam mo, isa na lang yung natitira kay Joby. Magtira tayo na lang sa kanila, Ate, na i-harvest. Oh. Tingnan mo yung aking paprika. Hindi. Sige. Oh, wow. Nakita mo? Abi. Nakita mo? Wow, giant ayun paprika. Oh, wow, saan ka nito, Ate, kumuha ng konti ng seeds? Ang laki-laki. Wow. Mas malaki pa sa aking kamay. 8.5 kilo. 1.5 kilo ang isang ganyan. Ay, katuwa naman. Nakakatuwa nga pag ang... Ano chili. Oo, chili din. Sabi ko, ano ko. Ito na yung ampalaya ko nito. O, hawakan mo ko nito ampalaya din. Sige po. Maraming ampalaya ko. Nalabasa. Mas malapi sa aking ulo. Ganunin lang ate? Oo. Ay, ano yun may nahulog? Hindi, sige lang. Ah, sige lang. May, ano pa yung mga maliliit, te, oy? Hindi na yung lulaki. Ay. Okay. Ihati muna ng tekon kasi may sab naman. Mas malaki pa sa aking yeah. Aw! Yeah! Tingnan mo! Oh! Kinuha talaga sa akin kasi expert talaga siyang mag-ano, oh. Magsungkit. Ayun. Ang dami nakukuha. Yan. Tingnan. Oh, the in action. Ate Mary in action. These are what we have harvested today from Ate's garden. We have parsley, green and red apples, cucumber, bitter curd, eggplant, pear, longer bell pepper, coriander. You can just eat it fresh like this. Really good. And different colors and shapes of tomatoes, the stronger chili pepper. Oh, the big squash, 1/4 left, because I also shared to other Filipinas. And the light colored, darker colored upo, or also a family of squash. Thank you, Lord, for these harvests. Banyaga man tayo dito sa ibang bansa, hindi ito adlang upang tayo umunlad at mamamayag lamang sa kwento ng buhay ni Ate Mary. Walang sikreto sa tagumpay, kundi ang ating nakasanayang pananalig, sipag at tiyaga. My name is Ann and see you in my next feature story. God bless!